But you hold out your head and you say you love me. You always treat me the best that you can. You say you want me. Love me, baby, just as I am. iMix Just as I iMix am. XRX Oh, 808. I love you ngayong gabi. Ganda nila. Gusto mo ba ng jersey? Bayan niyo kami! Di man sila nakaset sa kalahati ng volume pero ang lakas. Lalo na kung ipapares mo sila ng subwoofer. So yung subwoofer ko ay 18 inches PRX na Kepler. At partida, hindi pa nakasagad yung volume sa cellphone, no, na sa music player natin na cellphone, hindi pa nakasagad. Malakas po siya. Parang malamaki po yung design niya, no? Kung gusto niyo pong bumili ng ganitong speaker, itong iMix XRX 808, ay check nyo lang po yung ating link sa description at sa comment section. 9 to 10,000 po ang price nito. Gamitan nyo lang po ng voucher.